Hi guys! Welcome sa channel ko. My name is Ria. I hope you're all having a wonderful day so far. In this video ay magluluto tayo ng masarap. My favorite, super favorite ko talaga na sinaing na isda. Madali lang itong gawin, pero yung lasa, pak na pak. Alright, mag-umpisa tayo sa mga sangkap. Kailangan natin ng bacon, kamatis, yellow onion, tubig, isda. Ang gamit ko dito ay yellowtail. Hindi ko alam ano ang Tagalog ng yellowtail. Kailangan rin natin ng ginger, garlic, serrano pepper, vinegar, lemon juice, or you can use calamansi juice, fish sauce, salt, and pepper. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang show notes or description box down below. So first off, kuha tayo ng pot or malaking pan, ilagay natin ang bacon. Kung wala kayong bacon, you can use pork fats, yung pork belly na may mas maraming fats, okay? Then ilagay natin ang isda, yun na nga gumamit ako dito ng yellowtail. Pwede kayong gumamit ng any isda na gusto nyo, okay? Season it with salt and pepper. Ilagay rin natin ang ginger, kamatis, yellow onion, you can use red onion, garlic, crushed dapat yung garlic, serrano pepper, lemon juice, vinegar, and water. Okay? And then for the serrano pepper, kapag wala kayo niyan, you can use yung yung siling pangsigang. Then haluin lang natin saglit, takpan, pakuluan, lutuin on low heat mga about 45 to an hour muna. Then after that, tikman natin kasi i-adjust natin yung lasa kung kailangan pa ng konting salt or kung masyadong salty, then you can add a little bit of water. So i-adjust nyo. And then after that, lutuin na naman natin ito another 1 hour. Pero dito naglagay ako ng sili, pero optional yan, okay? So sa sinaing kasi, mas matagal lutuin, mas masarap. Yung iba nga, 24 hours daw nila or overnight niluluto. Pero sa akin, wala akong time, 2 hours lang, low heat. Mas masarap ang sinaing kapag low heat at matagal na pagkaluto. And that's it. Napakadali lang nito guys, pero yun na nga, time consuming siya, pero kung wala kayong time, you can cook it mga 45 to 1 hour. That's it. Thank you for watching. Take care!